nandito kami ulit sa bukid. Ngayong araw na to ay Sabado. Sabado de Gloria. Ang kasama ko ngayong araw na ito ay si Lenlen, Julie, Apple. Ayan. Tapos si Papa nandun sa silihan, nag-aararo siya. Tapos, ayun ang aking pamangkin. Si Apyong. Tapos, may pupunta din dito yung auntie ko, tsaka uncle, si auntie Ibang, Uncle Docs. So, ayan, papakita ko sa inyo mga kaayat kung ano yung baon namin. Ayan, ito yung mga baon namin. May dala akong yan, salad. Macaroni salad. Yun. Yan, tapos yan yung ulam namin, upo. Tapos bangus ito mga kayat yan. Tapos mamaya mga kayat magluluto kami ng pansit. Ayan, pansit tapos sopas. Yun. Sopas kami. Ito yung baon namin ngayon. Ayan. Ayan sila Uncle Docs. Andyan na sila. Parating na sila. Ayan. Good morning! Ala, nakaturog ni Sarah Jane. Ayan si Auntie Ebs. Nagdigos ka magkarayan. Nagdidigos tayo mami. Nadasimsok mo dito. Wow! Simsot. Si Kangay Julie, nakaprepare ka mo simsot mo. Ayan, nagpapaapoy si Julie kasi magpapainit kami ng tubig para makapagkape kami. Ay, ala, nagrugit ni Apo. Natumba dati ko na ni Papa ngon. Natumba na itong harang niya. Hindi ko makita yung kararain. Saan napunta na ay. Halag, mutangtang tao. Magpalapan lang ito. Kasi kasalo nga gobor klungay. Silso. Alika na dito. Alika na. Iwang ka. Alika na. Kuchi. Ayan. Magbablog tayo na. Ayan, pupunta sila. Alam mo, kwarta dito yung bulsak. Ayan. Bili ka ng ng corned beef. Bakit? Nagigtot ka. Ha?
pupunta sila, bibili sila mga kaayat kasi nga akala ko kumuha sila ng kape, hindi pala sila kumuha. Kaya bibili sila, nagpabili ako kasi malayo yung tindahan dito mga kaayat, doon pa. Malayo. Kaya magmumotor sila. Ayan mga kaayat, mag-iigib tayo doon sa nagpapatubig doon. Dahil dito kasi mga kaayat yung gripo doon, madi nga makakunmot, hindi makasipsip ng tubig. Kaya doon tayo mag-iigib kasi wala tayong gagamitin pangluto. Kaya tara!
Kaya mga kaayat, nagpalit kami ni Linlin ng timba. Salitan na lang kami kasi sobrang bigat. Ito naman yung ito naman yung bubuhatin ko ngayon. Sobrang bigat. Kung nung nagbalinlak ko maajay gripo ijay kaayat. Ang kumakastoy ka adayuti. Pagsabduan May. Grabe hingal ko. Masakit sa kamay yun. Dapat may goma pala dun sa may hawakan niya mga kaayat. Kasi masakit sa kamay. Kita nyo naman mga kaayat. Yung layo na pinag-igiban namin dun pa Tapos yun yung kubo. Para tinanghali na kayo mga kaayat. Imbis na nakapagluto na kami ang kakainin para makapunta na sana kami dun sa ilog. Hindi na kayo makapunta ng maaga. Kakahingal. Balikan ko kayo mamaya mga kaayat ha. A few moments later. Ayan mga kaayat, kukuha kami ng tabukol daw. Pupunta kaming magtatabukol. Iba yan. Iba naman sila. Madamo na naman itong pagtatamnan ng talong. Kaya. Dito kami kila Apong Supron kukuha. Uncle ni Papa. Ito ang tabtabukol. God. Ito mga kaito, tabtabukol. Tsaka Tsaka kalkalunay o kulitis sa Tagalog. Ito hindi ko alam ang Tagalog nito. Itong tabtabukol. Ayate ala ang tabtabukol ko. kalkalunay, tabtabukon. Tabtabukol. Kalkalunay, iyaw ito. Ay tabtabukol ti alaan. Dito tayo sa malilim. Nakakabilak ka sa bitenti kayo. Yenti kwa, anti sile. Anti mula nga sile. Gibunubon nga sile. Magsikyawak sapay din. Ayun sa amot pigi ko laman say. Kita ura lang nagtaliw ng dimang. Basta magpay so nagdakal ti kwa jam building ko. Jay. Ajay kwa suka. Napagbaling ko nga mantika, pisuka mga pisok niya man nagangangaw. Nanang pisok ko kani. Content nang kani. Ay, amo konti. Biro kanyan to iparas niya man ang auring tanay.
Ito yung ulam namin mga kaayat. Tabtabukol. Idadagdag namin yung pang-ulam. Tayo guys. Mga laiti, pagkan nyo matatay. Nanay ditang. Na? Kaya. Masarap to. Hindi ko alam kung anong benefits nito. Nito tabtabukol, pero maganda daw siya, mga kaayat. Para ba sa aji ko atoy? Para sa high blood ba atoy, July? Inyangay. Nalimutan ko na kung ano makukuha mong benefits kasi dito mga kaayat, pero maganda siya sa katawan. Damot. Kayo mga kaayat, anong ginagawa nyo dito? O pamilyar ba kayo dito sa tabtabukol na ito? Ang sarap nito mga kaayat. Dito ang dami. Nakikita mo lang siya dito sa tabi-tabi dito sa bukid. Kusa lang siyang tumutubo. Papanam. Papanam. May magkalding ako. Ayun, mga kambing kami dito mga kaayat. Tapos makikita nyo mga kaayat, may tagi-isang tumutubong kalabas. Kasi pinagtamnan ito ng kalabasa mga kaayat. Yun o. Oh. Yawid ko atin iba. Yawid ko mo dati na eh. Ay, yawid yung payataw. Si Daon, mag-uuwi pa daw sila mga kaayat. Nasidaan ka na ba ito? Yawid ka ng amin. Masarap ito. Pagluto kayo Apay, ang bagong dita. Ang bagong aya dita? Nanin. Bagong is life. Ito mga kayat, lalagyan mo lang siya ng bagoong. Masarap na to. Tapos yung kinukuha ni Auntie Ibang, yung kulitis, iuwi din niya. Pang ulam daw mamayang gabi. Yung mga ganito na kulitis. Ayan, pamilyar ba kayo sa ganito? Ayan. Masarap siyang iulam, bulang lang. Isagpa mo sa isama mo sa bulang lang. Masarap. Mga lakay mapay nga rin tayo taltalmitin eh. Day-dayo kayo. Sigaman. Dapat titingan na natin sa gurong ko. Kay ayaw mi nga sidsidaan dito ay mga kaayat. Dati nga ako. Itong pay mangan tayo dandan, di tayo mapandikaran sa tayo mangan. Sige yung mapantay wero daw. Ito gura ka. Ito mga kaayat. Pag walang pambili ng ulam, Libre na ito. Ito yung kinukuha namin dito mga kaayat. Libre na. Basta meron ka lang bagoong. Tapos kalamansi. Sili, masarap na to mga kaayat. So kala-kala. Kalding niya, ilinong yun. Dapat uminom. Katagalak danom yo. Dulay. Agi kalding mo ang tiktok ng kwento. Huli ka mo. Yan nga tayo. Napangan yung kalding. Yan. Ay, ba na ka ni mamam? Yung mga amo kong salot magpainom ko na. Tapos sitimba ko na na. Yun. Ginagawa mo. Tulungan ka ng tibang dagito. Uring ka man ta panunutag. Pabalbala sa ta. Oh, nagriga na pong makatukan nga wang kwartahan.
May ajitin ba yung bati mo joy? Ano ko sa sundon? Oh no! May ajitin ba jayon? Timba, may katong. Ada talina. Remote control. Control. Nakwadan to maamin yun. Narikos da amin to. Kain muna tayo mga kaayat. Yan, salad. Na-overcook ko yung ano, yung sopas. Ayan. Kain tayo mga kaayat. Yan. Ang daming langaw talaga. Ayan mga kaayat, tapos na kaming kumain ng salad. At ipapakita ko sa inyo ito kanin. Yan, dahil ano, malalaki ang buksit namin. Malalaki ang buksit namin. Ito, ulam namin, ano, ito yun, tabungaw o upo na may sahog na sardinas. Yan, sardinas? Ay, kamatis lang daw. Akala ko sardinas. Ako na, bibili ka ng sardinas kanina, maging ka. Hindi mo nang bili, aanin ko na. Ay, kuha naman titiling na talo. Tapos ito, ayan. Piniga na ni Julie kasi nga mapakla. Ito na yung ano kinuha naming tabtabokol. May kamatis, may sibuyas, tapos ito mangga. Tapos yung sili, kasi mahilig kami sa sili. Yan, paghahalu-haluin lang ni Julie. Sarap na. Oh, di ba? Sarap yan yung bagoong. Manganin ko lang, tatampa pa yung mga tayo. Sarap kumain. Hindi, dahil sa doon naman na bulag. Sabi ni Jai, sabi ka naman isa dyan. Ayan mga tayo. Aray ko, isa ko makakandang yung sa lagay. Experiment daw ni Julie. Wow. Tabukol ala Jones. Sara! Bilang mo pag-gusto ka na mo. Tangan ng
Pasensya na po mga kaayat ha, marami talagang langaw dito. Hindi namin alam kung paano puksain. Masado nga dyan po magsasawan. Ay, may makamong. Tuwang-tuwa si Sarah Jane, no? Iyaw, mga nerd. Iyaw, mga nerd. Makapangpangamot. Sabado de Gloria, mga kaayat ngayon. Siguro kung mapapanood nyo to mga kaayat, late upload na. Kasi may mga video pang nauna na hindi pa namin na-edit. Na! Yung ka na dyan! Nagkakanditik ko ito. Kaya mo nalagaro din ng TikToker sa'yo. Wow! Chabaw! Wow! Wow! Ang presentation ni Julie. Wow! Tulungay, Julie. Tulungay mga ba. Oh, kasarap mga kaayat, oh. Wow! Wow, walang yummy. Like, ikaw mo tatanong barang yung maalam mga chin. Kamatas lang na ako. Oh, ni Mama. Ayan, nandyan na din si Papa. Kakain na daw kami ng tanghalian. Ito na nga, kakain na kami. At mamaya magluluto na din kami ng pansik tsaka sopas. Tsaka kami pupunta ng ilog. Ay, ko lang ng sili. Ayan. Aklo, ada nga pa. Tingnan ka man. Hindi mga nang sinday. Ala, nagado nilaw. Kulay na garapa. Ang mo tayo pingay pa ka mga nang. Ayan, kakain muna kami mga kaayat. Laban, langaw. Nagluluto na ang aking kapatid ng pansit. Wala kaming paryok. Kaya dyan siya nagluto. Magaling. Yan yung specialty niya. Pansit. Oh, diba? Tapos, dito naman sa kabila, nagluluto naman ng sopas si Julie. Yan. Wow! Charam! Baka hindi na kami makapunta sa ilog mga kaayat. Kasi nga may mga pulis na nagbabantay, may mga nagroronda, bawal daw. Kabanda nga nga kaya. Nagroronda daw yung mga pulis. Pwede namang maligo, yun nga lang, may mga pulis at nirorondahan nila yung mga umiinom ng alak. Uhulihin nila. Liquor ban. Win ko ma, bisukol ko ma.
Bisukol ko makon niya na ganato yun. Benak. Yung kanuna pa rin tante Mauro, yung pundag ko na gusto na. Yay, ni Jose. Munang ko mo. Papa, Jay! Padayjay! Ligaw! Hindi kami tunang tayo pa yun. Yahoo! Karayan! Karayan! Nagbilis ka na tayo. Nag-swimming ka siya. Nag-swimming ka? Ah! Swimming ah! Naglas ko lang ito, kamo lang. Yes, Papa. Ako tayo na Nagdigos ka mount apple. Maliligo ka? karayan! Bakit ayaw mo maligo? Dada ko sa bali apple ngom ni Uncle Dukay. Ayun, tapos na ang pansit. Pansit ala Linlin. Ayan o. Na! Luto na. Yummy ko naman. Nami! Yummy. Nami! Yun na lang, sopas na lang ang hinihintay mga kaayat. Ang chef cook. Chef cook ka na. Si Julie. Chef natin Julie. Ayan, tapos na. Lapit na maluto mga kaayat. Sarap niyan. Kahit sobrang init, masarap kumain ng sopas mga kaayat. Tapos ito yung pansit. Pansit. Yan. Tapos ito, papaya. Inog. Masarap na panghimagas. Tapos magluluto pa kami ng kamote. Kamotikyo. Yan, masarap naman. Ayan, nagluluto din kami si Julie ng kamote. Ala, naksat Jamie. Wala kaming palayok, mga kaayat. Kaya dyan na kami nagluto. Inulog ko lang nga dyan si Kanyana. Ayan. Hindi naganatan. Masarap nito. Pang merienda, mga kaayat. Si Julie ang nagluluto. Madami ka talagang makakain dito sa bukid mga kaayat. Tapos sobrang tahimik. Masarap sarang matulog mga kaayat dito sa kubo kaso nga lang matagal nang hindi natulugan ito kaya maraming ayam. Yung mga insekto na makakate nandiyan sa loob. Papa-sprayhan muna namin bago namin gamitin o bago namin tulugan. Kasi mahirap na kapag umiga kami dyan pasukan ng insekto yung tenga namin. Wala na Tapos mangangati yung buong katawan mo. Ayun Tukeng. Shout out kay Tukeng. Nagimas ti makan. Kamutik yun, nagawid ka, gumatang ka ti makan, tag mga tayo mo dito yung sorong. Sito kay mga kaayat, kapatid ko, at asawa niya si
Julie, ipag ko, nag-iisang ipag. Nasa trabaho kasi yung kapatid ko. Ito King. Ako yung panganay, pangalawa yun, tapos bunso namin yan si Lenlen. Nasa trabaho siya, sa poultry siya nagtatrabaho mga kaayat, poultry ng manok. Sana nga makauwi siya. Kaya uwi na to, King. Uwi ka sa birthday ng anak mo. Hintayin ka namin. Hintayin namin yung pakain mo. Ayun, oh. Madali lang, hindi siya totally nasunog mga kaayat. Madali lang siya masunog kasi nga manipis itong kasirola. Tsaka yung yung asukal mga kaayat. Pasensya na mga kaayat ha kung madumi dito. Ayan, magsusunog sana kami pero sobrang init. Tapos malilim na nga dito mga kaayat no. Mainit pa rin. Walang hangin. Kung hangin man, mainit pa rin yung ihip ng hangin. Pudot lata. Nasa mabuting kamay. Ayan, nihiwan na rin ni Lenlen yung papaya. Panghimagas o. Sarap ng papaya o. Oh. Anak ko na magandang kunanaman. Ayan mga kaayat, kakain na kami ng merienda. Ayan, ang oras ay grabe ang aga, alas 12. Ayan. Pansit, kamutik yung pansit tapos sopas. Ayan. At papaya. Ay, kasarap. Aji kwa nga, Ajay. Ajay salad pa. Haji salad pala lang tayo. Oh, kakain na tayo mga kaayat. Kasarap oh. Ni, visit na mga langaw to ngay. Hindi maalis, hindi sila umaalis mga kaayat. Yeah, kasarap. Tikman natin tong kamote Q. Dapat kwa di. Magana dyan lang. Mapait. Mapait ng maya malata. Ha, maya. Mapait ng maya. Aji ko lang gamin. Isu ka kastoy, Julie. Isu ka kastoy. Aji kasi lula gamin na impis. Kuman. Nagsubo kami natin. Ano, kanyo ni... Kasarap. Salad natin take off ni Papa. Tumang na. Salad. Shake. Shake pa haba ng buhay. Yan, kain muna kami mga kaayat ha. Si Julie ayaw na daw magluto ng ng kamote. Naman. Ano kasi, ang tawag na dito, wala kasi kaming palayok, kaya nangyari ganyan. Kung may palayok lang sana.
Nay, mas maganda pa. Mas maganda pa. Kain. Mga kaayat. Kain mga kaayat. Kain. Saklad. Kayon. Salad ate. Ano na? When long? Kain mga kaayat. Pansit. Tapos salad. Macaroni salad. Talagang Oh. Sagpaw ang pansit. Kung anong meron dito sa bukid. Ay, sorry. Hanggang sa'yo. Siyempre, kung ano yung nandito sa bukid mga kaya, yun na lang, pagtsatsagaan. Kasi nga malayo yung tindahan dito. Hello mga kaayat. Ayan, pupunta kami sa ilog. Pupunta na kami. Oras alas 3 na ng hapon mga kaayat. At ayun na. Titingnan natin yung ilog.
Bali nakamas kami ngayon mga kay kasi nga daw may rumorondang pulis doon sa ilog. Nagroronda sila. So syempre pinapanatili nila yung ano siguro social distancing. Ayan. Liquor ban ang alam ko eh. Bawal kasi uminom ng ano alak ngayon kaya nagroronda sila. Pwede naman daw maligo. And ayun nga, kasama ko si Lenlen, si Apple, si Julie at yung pamangkin ko. Hindi na nakasama si Natalie dahil nga pumunta na siya doon kanina. Ayan o mga kaayat, kailan ko lang itinuro na ano, malalaki na yung mga mais na yan. Ngayon napitas na. At pinagpapastulan na ng mga baka. Yan o. Grabe ang init. Yan, sige, taray. Nagtigos kan? Asiming ko si Lulu di Aliuke. Nga? Mama na ako. Mama na ako dito. Tita Rhea. Mama na ako Tita Rhea. Mama na ako na. Magmag na ka. Iba ko. Lulu di iba pa ko ni takay ang diwat niya. Asiming ko. Kadwam ni Lulom, tapos ni Uncle Lukay. Oh, may kapamitlom garog nga napantakpan. Ano yun? Ni Tita. Ayabang ah, ni imbati na tayo. Ayabang, ni awandang. Biro ka, tita ko nang. Tita. Pigsa ama. Matapa ka. Matapa ka. Matapa ka. Matapa ka. Oh, daba ka. Warjidan ni na udi tayo, parta ka. Matapa ka na eh. Matapa ka daw na. Matapa daw. Oh, ang dami daba ka baka yato yan. Matapa ibinadin. Oh, dapat bibi na ka na. Ano na? Mo. Kapag ginawin ni Uwin, bakit may iba pa? Ikaw, sinispulan. Manatan ni Manatan. Manatan ni Manatan na. Ito ba ito? Ay, kasi pulan. Swimming pa, Ituro mo ko sa yung swimming pool, asan yung ilog. Ituro mo sa kanila. Swimming pulan. Kasi pulan, di ka danon. Yan. Di ka danon. Yan. Swimming pulan. Swimming pulan yan. Apay, swimming pool ka mga swimming pool. Di ka maagsaw, di ka maagtaros. Karayan. Kunsayan. Di ba hindi karayan, Uncle? Yung kasi, swimming pool di kasi angkot. Hindi, Uncle. Di ba Uncle? Hindi kasi angkot. Diyan. Ay, dyan. Pulan. Ano magdidigos, Uncle? Kasi pulan din angkot. Ah, Kasi pulan. o dito bait, Uncle. O meron dito angkot. Ah, Meron niya kay dito. Kaya kay bumag dito. ay. Babagat. Mga tubig, ano ba? Ay, kaabat.
Sinong bulan. Sinong bulan. Di ba datang ka? Kaya sa tayo. Jay. Hindi kayo maupos. Ay, Jay. Kamay ka ng takalubong mo. Ako nagpudot ang ako. Sabi mo nagpudot. Ako. Kasana pa lang tabakan nung kamatan mo. Ijay man tek katunon ni na nakalinong tayon uncle. Wala. Ni ala ulag ata. Ano ulang ako? Ako naman nandito nito. A few inches later. Ayan mga kaayat, nandito na kami sa ilog. Ayan. May water lily pa oh. Ayan, may mga naliligo oh. One hour later. Ayan, mga kayat, uwian na. Ayan. Biglang uwi. Ayan. Uwian na. Ayan yung mga tanim namin, kamote. Tapos ito na yung mga sili mga kayat. Yung walang tanim na tabnan na. Ito. Yan. Lugaw ka? Wala kang maganda yun. Yan. At yun naman yung kalabasa, mga kayat. Ito yung kalabasa. Yan. Malapit na namang bumulak-bulak. Tingnan nyo mga kaya to. Yung kumot, ginawa naming talukbong. Dahil sa sobrang init. Yan. Ang aming prinsipe, nandito sa gitna. Ang aming boss. Makaturturo ka sa amatan. Ha? May kanalan. Ayan mga kaayat, nandito na kami sa bahay at si Papa babalik na siya ng bukid. Ayan.
mana kami bayam tak bye-bye. Bye-bye.